So, yun po ano. Na-record ba to? Bakit walang ilaw? Nakikita kaya ako. So, medyo nabobo kanina. Hindi ko alam na nagre-record na pala siya. So, hindi ko rin alam kung ano magandang intro. Woo! Sana ganun kadaling mag-isip, ano? No kaya parang intro natin, parang Peter McKinnon. Paano ba yung intro ni Peter McKinnon? What's up, YouTube? Peter McKinnon here. Sana ganun tayo kagwapo, no? Sana ganun kaganda yung mga shot natin. So ngayon, medyo marami tayong gagawin. Kauna-una ang vlog ko. Kung hindi ko alam. Magiging okay ba to? Sana maging okay. So bali ano, punta tayo sa post office, kukunin natin yung deliver natin. Dito yung saan ba yun? Ito. All the way from China. Ayan, you know. Wala mo nakikita niyo yan. Monday and Friday lang. Pwede. So Friday ngayon. Kukunin natin siya. Tapos pupunta tayo ng SM. Bibili tayo ng ticket para sa Pop SummerSlam. Yeah, motherfucker. Huling tour na ng Slayer ngayon sa Pilipinas. As kung may oras pa tayo, siguro magta-timelapse lang ng konti sa streets para kunyari legit vlogger po. Tamang poser lang, par. Tapos mayang gabi pupunta tayo sa BGC. Meron social na party tayong pupuntahan. Kahit na dugyot tayo, no? Naimbitahan tayo doon. Bagong bangko siya. Nakaka-launch lang last year, mga bandang November or December. Swerteng naimbitahan ng inyong lingkod, no? So paano ba yan? Tayo nga, medyo sweaty na ako. Maliligo lang ako din. Babalik ako sa inyo. So ayun, katatapos ko lang maligo. Ito si Ma'am C. Kausap na customer. Hello, sir. So maniwala kayo sa hindi, yan na yung opisina niya. Hello. Yan siya tumatanggap ng tawag at nag-i-email sa customer niya. So ano, magtutuyo lang ako ng buhok. Time-lapse natin. Habang nag-computer ako. Then babalik ako sa iyo. Audio Jungle. So ayun, tapos na akong magtuyo ng buhok. Aalis na tayo. Nagpit ko lang tong gamit ko. Ayan. Medyo makalat. Kasi tamad tayo magligpit. Dadali natin yung packet wifi. Cellphone nating basag at bulok. Pero functional pa naman. Tsaka power bank, motherfucker. Lagyan natin dito sa ating trusty bag. Naglaga na yung gamit. Ang hirap magsara ng bag kapag may hawak na camera. Ito pala yung buhay. Buhay hashtag vlogger. Hindi ko pa pala suot yung belt ko. Wait lang. Sarado naman yung zipper ko. Kakat na lang natin kung sakaling bukas. So yun, tamang suot tayo ng face mask. Kasi motor tayo eh. Kaya feeling ninja. Saan na ba yung salamin ko? Yun. Natin makikita ang earth kapag wala ka tayong salamin. Patayin ko lang yung computer ko. Galit si Inang Reyna. Ayan. Error pa, Diyos ko naman. Ayan, nakapatay na. Woo! Init sa Pilipinas.
Hirap puwira sa Pilipinas. Teka lang, susot lang ang helmet. So bago tayo umalis, kamustahin muna natin. Ewan ko naririnig nyo ako sa loob ng helmet, no? Kamustahin lang natin yung mga baby ni Sandy. So si Sandy, ayan, ito yung mga baby niya. Lumalakad na, oh. Yung isa, si Batik. Yung isa, makulit din yan. Yun, tsaka ito. Ito si Bao. Maraming kinagat na kapitbahayan. Ito yung ride natin. Woo! Lumang luma na. Pakat ko lang muna, buwasan ko yung ISO, masyadong maliwanag. Kita-kita lang tayo mamaya sa post office. Bali ano, dito na hindi pa ako nakakaalis. Nawawala yung lens cap. Yun! Nakita ko na, ayun, oh. Yan, dito diba? Yan. Kailangan yan para hindi magasgasan yung lens ng ating action camera at mumurahin lang. So ayun, biyahe muna tayo. So ayun, dito na tayo sa post office. Hindi ko alam kung anong window tayo. Wala nakalagay kung anong window. Kasi po, saan po itong window? Opo. Dun sa dulo? Okay, thank you. Dito po ba yung ito? Meron. Wait lang. 12:15 na pala, buti na lang wala silang break. Yung napirmahan na yung dapat pirmahan, mag-aantay lang tayo dito sa bench. Sa kabila ng teknolohiya hanggang ngayon, analog pa rin. Sinusulat pa rin sa papel yung mga bagay-bagay dito. Overexposed pala ako kanina. So tamang palit lang ng settings para masyadong exposed. Yung ride natin, na-park lang tayo sa sa gilid ng kalsada dahil walang parkingan dito. Pero yung main road to ay okay lang, pero hindi pa rin siya okay kasi magagalit si Bong Nebria pag nakita niya yan. So may 15 minutes na tayo nag-aantay, no? Inuhukay pa yata sa ilalim-lalim nung bodega nila yung item ko. January ko pa in-order yun, ngayon ko lang kukunin. Diyos ko, nung petsa na. Pero kung isipin mo, no, okay lang naman yun, eh. Kasi di hamak na mas mura yung item na nakuha ko doon sa China kaysa kapag dito mo siya bibili. Kumbaga dito, diba, sabihin natin nasa 1,000 yung item. Pag galing China, kasama pa yung deliver, nasa mga 300, 400 na lang siya, eh. Gaantay ka lang ng mga 3 buwan. Okay na rin, medyo exciting. So ayan, nakuha na natin. Fresh from China. Bubuksan na natin dito. Whew, init. Ito, mouth guard to, eh. Walang. Nakikita nyo ba yan? Ganda, oh. Parang sarap masapak sa mukha pag isuot mo yan. Kaya alam mo ang maliit. Yun na natin. Namomold naman yan, eh. Itong isa hoodie to, eh. Sana tama. Ito na natin para masuot ko na dahil sobrang init sa earth. Ay, kita nyo ba yan? Pickle Rick! Tayo ko muna to. Init. Sabi, no? Init. Hirap kumita ng pera. Buti pa sila ating guard, sang-ayon sa akin. Hindi madali itong ginagawa natin. Tingnan natin. Hindi pa yata kasya, oh. Diyos ko naman. 1,000 kilometro binyahin nito, tapos di lang siya kasya.
tiyan, malaki lang eh. Malaki lang siguro yung tiyan natin. Kailangan magbawas ng extra rice. Ayun. Teka lang, liligpitin ko lang yung kalat ko. Nagbukas na lang ng package, nagkalat pa, ang tigas ng mukha, di ba? Kaya magliligpit tayo. Woo! Init, puta. Parang buhay na barbecue. So, tapos na tayo dito. Wala na tayong SM North. Tawal tayo nga.